Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ko, si Jess. Taong 2009, Daraga, Bicol. Itong mga panahong ito, 3 buwan pa lang ang nakakalipas mula nang makuha ni Jess yung mutya ng kampana niya. Ayon sa kanya, medyo hindi komportable na meron siyang taglay-taglay na ganung kalakas na mutya. Pakiramdam niya palagi, sobrang bigat ng kanang kamay niya. Tapos nanginginig yun, parang hindi niya makontrol. Kailangan nakasarado ng todo palagi ang mga kamao niya para kahit papaano, gumaan ang pakiramdam niya. Umabot na siya sa punto ng pag-iisip niya na hindi talaga para sa kanya yung mutya na yun. Wala hindi niya makontrol yung lakas. Gusto na din niyang buksan yung sugat niya para ilabas sa katawan niya yung mutya ng kampana. Gusto na lang din niya na ibigay yun sa kalikasan. Pero may kung anong pumipigil sa kanya na gawin yung mga bagay na naiisip niya. Ang hindi niya pala alam, kaya pala palaging mabigat ang pakiramdam niya doon. Kailangan niya palang pakawalan yung taglay-taglay nung lakas kahit isang beses lang para maging konektado sila sa isa't isa. Mula kasi nang makuha niya yun, hindi pa niya yun nagagamit. Wala naman siyang ideya na kailangan niyang gawin yun. Ang sa kanya lang kasi, masaya siya na nakuha niya na yung pangarap niyang mutya. Kontento na siya sa ganun. Lingid din sa kanyang kaalaman. Hindi pa doon natatapos ang ibinibigay sa kanyang pagsubok ng mutya na ito. Meron pang mga nilalang ang sasamantalahin ng pagkakataon na hindi niya pa kayang kontrolin ang lakas ng mutya ng kampana at aagawin nila ito sa taong kumuha. At ang isa sa mga nilalang na ito ay isang aswang. Sabi rin sa akin ni Jess, na taon na isang aswang at iba't ibang nilalang yung sa kanya. Pwede rin kasing ang kukuha niyan, kundi engkanto, laman lupa, tikbalang, o kung ano-ano pang iba't ibang elemento. Pero ang pinakamahirap sa lahat, kapag nakatadhana na isang tao ang kukuha nun. Hindi kasi maiiwasan na hindi kayo talagang magkasakitang dalawa. Ang masakit pa nun, kung kamag-anak mo. Tsaka, kaya rin gigil na gigil yung mutya ng kampana niya. Ayaw na ayaw nitong mapunta sa kamay ng nasa kaliwa. Kasi matik naman gagamitin lang nila yon sa masama. Lumipas pa ang ilang mga araw. Pakiramdam ni Jess, ngalay na yung buong braso niya. Halos mamanhid na yon sa sobrang bigat. Kapag iaangat niya ito, kailangan pa ng alalay ng isa niyang kamay. Halos maiyak-iyak na siya sa hirap na pinagdaraanan niya. Pati nga mga kamag-anak niya, napapansin yung sitwasyon niya. Kaya ang payo ng mga ito sa kanya, pakawalan na lang yung mutya or ilagay na lang sa bote na merong langis. Tapos kapag manggagamot siya, gamitin niya na lang yung langis na yun pangpahid sa pasyente niya. Huwag na niyang ipilit pa na nasa loob yun ng katawan niya kasi parang hindi naman niya kaya. Isang gabi habang nasa likod siya ng bahay nila, kinakausap niya yung sarili niya. Maiyak-iyak pa siya noon kasi nagpapaalam na siya sa mutya niya. Desidido na siya. Bukas na bukas, kakalas na siya sa mutya ng kampana. Bubutasin niya ulit yung parte ng kamay na merong baon. Tapos pipigain niya palabas yun para ilagay sa isang bote na merong langis. Sabi pa sa akin ni Jess, pakiramdam niya nung mga oras na yun, para siyang isa sa mga disipulo ni Jesus. Kasi nakabalot siya ng balabal, nakaluhod sa likod ng bahay nila,
Umiiyak, kinakausap lahat ng dasal niya, nagpapaalam sa mutya ng kampana. Mabigat yon para sa kanya. Kasi pinaghirapan niya yun eh. Maya-maya pa, may naririnig siya sa tapat niya na mga nagtatakbuhan. Pero wala namang tao. Yung likod ng bahay nila nun, malawak na bakanteng lote. Punong-puno ng mga matataas na talahib. Tapos sa dulo nun, ilog na. Medyo malaking ilog yun, kaya hindi basta-basta matatawid ng tao. Tapos yung tulay naman na nagkokonekta doon, sobrang layo kung lalakarin mo. Ang nasa isip ni Jess nung mga oras na yon, mga magnanakaw. Siguro minamatyagan yung bahay nila at naghihintay lang ng pagkakataon na pasukin yon. Dala ng tensyon, tumayo itong si Jess para sipatin kung saan banda yung mga nagtatakbuhan. Pero wala talaga siyang nakikita. Naririnig niya lang yung tunog na may mga tumatakbo. Hanggang sa nakita niyang mabilis na nakahawi yung mga talahib. Parang may mga naghahabulan. Nag-orasyon na siya ng tigalpo para kung sakaling engkanto o anumang uri ng elemento yun, agad-agad niyang pasasabugin. Kasi yun lang yung unang pagkakataon na nakaramdam siya ng ganon. Gabi-gabi siyang nagdarasal doon. Nawala yung kaluskusan. Napalitan niyo ng mga tawanan. Pero yung tawa, maliliit na boses. Hindi na nakatiis si Jess. Sinita niya. Ang sabi niya, "Hoy, kung mga duwende kayo, huwag kayo ditong maglaro. Mamaya matamaan ko kayo. Magalit pa kayo sa akin." Nang biglang gayahin yung sinabi niya, Hoy, kung mga duwende kayo, huwag kayo ditong maglaro. Mamaya matamaan ko kayo. Magalit pa kayo sa akin. sabay nagtawanan yung mga yon. Sabi ni Jess, makulit kayo ha. Pasensyahan tayo." Nag-uusal na si Jess ng tigalpo. Nung iaangat niya na yung kanang kamay niya para ibala doon yung dasal, biglang nanigas tapos napakasakit. Halos pumilipit siya dahil sa sakit. Pakiramdam niya, hinihila lahat ng ugat niya sa buong braso niya. Habang nasa ganong estado siya ng paghihirap, biglang bumanat yung nasa talahib ng, Hindi mo maaangat yan. Kukunin namin yan. Maya-maya pa, nakaramdam siya ng matinding kilabot sa katawan niya. Parang merong yumakap sa kanya. Tapos hindi siya makagalaw. Doon na nagsimulang maglabasan yung mga maliliit at sobrang papangit na nilalang. Yung iba doon, naglalaway pa na parang kakainin ng buo yung braso niya. Akala niya yun lang yung mga nandoon. Pero may mga nakisabay na mga babaeng punong-puno ng langis yung buong katawan. Mahahaba ang mga kuko. Itim na itim yung mga balat. Tapos nakabuhaghag lahat ng buhok nila. Sa pagkakatanda ni Jess, meron doong namumukod tanging babae na parang balot na balot ng buhok yung buong katawan. Tanging mukha lang nito ang makikita mo. Matanda yun na kulukulubot yung mukha. Tapos wala ka makikitang puti sa mga mata nito. Purong itim lang. Doon na pagtanto ni Jess na isa yung lahi ng mga aswang. At yung balot na balot ng buhok, pinakapinuno nila yun. Pumikit si Jess at inisip na lang niyang panaginip lang ang lahat ng yun. Kasi kung totoo, wala na. Bibigay na siya. Pero hindi. Totoo niyang nararanasan lahat yun. Nung sisigaw na siya, biglang may tumalo na maliit na nilalang sa likod niya at tinakpan yung bibig niya. Ayan na. Nakalapit na yung mga nilalang nakukuha ng mutya niya. Inangat na nung isang maliit yung kamay niya at sinusuri-suri nito
kung saan niya pwedeng butasin yon para kunin yung mutya. Tumigil silang lahat nung naglakad na yung matandang babaeng balot ng buhok yung katawan. Papalapit na yun sa kanya. Yumuko yung mga maliliit na nilalang at para bang iniaalay nila yung kamay niya doon sa matanda. Binaliktad nung matanda yung kamay niya at naglabas ito ng mahabang kuko. Nung dadampi na sana yung kuko sa kamay niya, naramdaman ni Jess yung kakaibang gaan ng kamay niya na para bang bulak na lang ito. Nung naramdaman niya yan, agad-agad hinila niya ito pabalik sabay hatak doon sa nilalang na nasa likod niya at binalibag niya yon sa lupa. Matapos yan, nag-usal si Jess ng 7 susi ng langit para malusaw at masilaw yung mga nilalang na nakapalibot sa kanya. Pagbanggit niya nung 7 susi, halos mawala lahat ng mga yon. Pero merong mga natira. At yun nga, yung lahi ng mga aswang. Pero takot na sa kanya yung iba. Yung matanda na lang ang nananatiling matatag at tila ba nilalabanan lang nito yung sakit na tinamo niya dahil sa dinasal ni Jess. Walang sabi-sabi. Nakakita ng pagkakataon si Jess na bumuelo at bigyan ito ng isang napakalakas na suntok. Pagsapak na pagsapak ni Jess, ramdam na ramdam niya na tinamaan yon. At nakita rin niya na nalukot yung mukha ng aswang. Yun bang parang kumalas yung mukha nito sa ulo niya? Pero pag-angat ni Jess ng ulo niya, nakita niyang nakasapak siya sa dingding lang ng bahay nila. Parang walang nangyari. Lahat ng mga nilalang na nakita niya, nawala lahat. Ultimo yung matanda. Pag-alis ni Jess ng kamay niya sa dingding nila, wala man lang itong sugat ni isa. Tapos pakiramdam niya, sobrang gaan ito at tigas. Nung pinapagpag niya na yung kamay niya, ang sabi niya sa sarili niya, "Iisa na kami ng mutya ng kampana ko." Matapos nun, lumuhod siya sa kung saan siya sumapak at nagsimula siya ulit manalangin. Pero sadyang makukulit talaga yung ibang nilalang. Habang nagdarasal siya, paulit-ulit siyang kinukulit ng mga ito. Sa sobrang gigil niya, binato niya na ito ng tigalpo. Ang ginamit niya nung mga oras na yon, kanang kamay ng birhen. Narinig niyang parabang nagsitalsikan yung mga nangungulit sa kanya. Tapos nun, tumahimik na yung buong paligid. Nung tapos na siyang magdasal, tumayo siya at tumingin ulit sa talahiban. Nakita niya doon na merong nakaupo sa ibabaw ng talahib. Lalaki yon tapos sira-sira yung damit. Merong mapupulang mga mata at galit na nakatitig sa kanya. Niyaya niyang lumapit yon sa kanya. Yun bang parang hinahamon niya ng suntukan. Gulat na gulat si Jess kasi nakakapaglakad yon sa ibabaw ng talahib. Magagawa mo lang ang bagay na yan kapag taglay-taglay mo ang mutya ng saging. Palakad-lakad yon sa ibabaw ng talahib habang tumatawa-tawa at tinuturo-turo siya. Tumalon yon papunta sa tapat niya pero hindi nagsasalita. Nakatingin lang sa kanya. Tumuro yun sa malayo. Yung direksyon na tinuturo niya, papunta doon sa ilog. Ang naisip ni Jess, hindi siya pupunta doon. Alam niyang patibong lang yon para doon naman siya kuyugin. Hindi na lang pinansin ni Jess yun at pumasok na lang siya sa loob ng bahay nila. Takang-taka si Jess kasi sobrang tagal niya sa labas eh. Pero halos kalahating oras lang pala siyang nandoon. Pero napakarami nang nangyari. Matapos yan, nagdasal siya ulit bago naman matulog. Nagpasalamat siya sa lahat ng pwede niyang pasalamatan. Kinaumagahan, paglabas ni Jess sa likod ng bahay nila,
para silipin yung dingding. Nakita niyang may marka yun na bilog. Yun yung parte kung saan siya sumapak. Hindi lang siya sigurado kung nandun pa yun ngayon. Sa iba na kasi sila nakatire. Ang naisip ni Jess gawin nung araw na yun, tutal naman, siya lang mag-isa sa bahay. Kukumpletuhin niya lahat ng karga niya sa katawan. Tapos iihip niya yun sa tubig. Iinumin niya. Sabay maglalakad siya papunta sa ilog. Gumawa ng mga ritual si Jess. Lahat ng mga ginagawa niya kapag mahal na araw. Nung natapos na ang lahat, sakto namang kakauwi lang din ang nanay niya. Nagpaalam siya na pupunta siya sa ilog. Meron lang siyang titingnan. Pagdating niya ng ilog, nakiramdam muna siya sa paligid. Umaga pa lang kasi yun, kaya wala namang kakaiba. Tumambay siya doon ng mga ilang oras din. Hanggang sa sumapit na ang 5:00 ng hapon. Itong mga oras na ito, medyo nag-iiba na yung oras sa paligid. Kampante naman siyang wala makakadikit sa kanya. Gawa ng kargadong-kargado siya. Kumbaga, punong-puno yung lakas niya nun. Sabayan pa na nakokontrol niya na yung mutya ng kampana niya. Napasandal si Jess sa puno habang pinagmamasdan niya na unti-unti nang nawawala yung liwanag ng araw. Maya-maya pa, may mga naririnig na naman siyang nagtatawanan. Tapos napangiti na lang siya kasi nasa isip niya, hanggang dyan lang naman kayo eh. Nang biglang meron siyang narinig na may nagkakaskas ng lupa. Narinig niya yun sa likuran niya. Pagtingin niya, yung lalaking butas-butas yung damit yon. Habang kinakaskas nun yung lupa, natatawa-tawa pa ito habang nakatitig sa kanya. Yun bang parang gumagawa ito ng marka kung saan sila magtutuos? Tumayo si Jess, tapos marami tong itinatanong sa lalaki. Pero ni isang sagot, wala siyang nakuha. Nakikita niyang nag-uunat-unat ito ng mga kamay. Tapos pansin niya, meron itong mahabang kuko. Nang biglang pumorma yung lalaki na parang lulusob na sa kanya. Nagpapakita pa ito ng mahaba at matatalas niyang ngipin. Tapos namumula na ang mga mata nito. Nagigil sa kanya. Biglang tumalon yun papalusob sa kanya. Ito namang si Jess. Blanco. Nag-iisip siya na papaanong kinakaya ng nilalang na yun na malapitan siya. Buong buo yung dasal niya. Parang may mali. Nahawakan siya nito sa braso at nagtangkang kakagatin na siya. Nang biglang pumitik yung kanang kamay ni Jess at bigla niyang sinapak ito sa ulo. Pero nakailag yun at tumalon. Pumatong pa sa balikat niya. Sa isip ni Jess, tama nga ako ng hinala. Mutya ng saging ang karga nito. Pero kung aswang to, paano siyang nakakadikit sa akin? Dapat malayo pa lang. Silaw o hindi kaya tunaw na to. Paulit-ulit na tumatalon yung lalaki sa itaas niya. Hindi naman matamaan ni Jess. Kahit anong lakas at bilis niya, talagang hindi siya makatama. Parang sumasayaw pa yun sa hangin. Inisip niya kung anong pangontra sa mutya ng saging. Bigla niyang naalala na meron naman siyang pambasag ng mutya. Bakit hindi niya gamitin yon? Pero nagkaroon siya ng isa pang isipin na baka kapag ginawa niya yon, madamay naman yung sa kanya. Sa sobrang gigil ni Jess, hindi na siya nagdalawang isip. Ang ginawa niya, dinasal niya sa isip niya yung pambasag ng mutya at tinangka niyang hawakan sa hita yung lalaki. Nagulat siya kasi sa unang pagkakataon, nahawakan niya yon. Ang gamit niya lang, kaliwang kamay niya. Narinig niya na parang kinakabahan yung lalaki. Agad-agad binalibag yun sa lupa ni Jess. Tapos gamit ang kanang kamay niya na mayroong karga-kargang mutya ng kampana, pinagsasapak niya ito ng walang humpay. Ramdam na ramdam niyang sobrang lambot ng katawan nun.
Parang lahat ng sapak niya tumatalbog lang. Pero nakikita niya ring dahan-dahan na yung nanghihina. Nung sinapak niya ng todo sa mukha yun, halos bumaon yung kamao niya sa lakas ng sapak niya. Pag-angat niya ng kamay niya, nakanganga na lang yung lalaki at tila ba wala na itong buhay. Sa bibig nung lalaki, merong unti-unting umaangat na binhi na kulay asul. Natuwa si Jess. Agad-agad kinuha niya yon. Pero sadyang napakailap nito at hindi niya rin mahawakan. Napapansin din niya na tumitigil-tigil yun sa ere. Para bang nagpapasunod ito kung saan siya pupunta. Sinundan niya hanggang sa hindi niya namalayan. Nahulog na siya sa ilog. Pagkahulog niya, sobrang lalim ng ilog tapos hindi siya makalangoy pa itaas. Nung nalulunod na siya, bigla siyang bumalik sa wisyo. Hingal na hingal siya. Yun pala, nakatulog siya sa puno habang nakasandal. Paggising niya, nakita na naman niya yung matandang babaeng nakaitim na may matatalas na ngipin. Yung nakita niya sa simbahan noon. Nakaupo yun sa dulo ng paahan niya at nakatitig na para bang nilalamon siya. Pero di kalaunan, ngumiti naman yung matanda. Maya-maya pa, unti-unti yung nawala sa paningin niya. Natauhan siya at agad-agad na umuwi sa bahay nila. Napagtanto niya na yung nakaengkwentro niya nun, malamang uri din yun ng aswang na nagtataglay ng mutya ng saging. Pero papaano siyang nadidikitan? Hanggang ngayon, nananatiling tanong yan sa isip ni Jess. Pero laking pasasalamat din niya dahil umanib na sa katawan niya yung mutya niya. At magmula noon, nalagay na sa tahimik ang buhay niya. Mapasok man siya sa gulo, agad niyang naaayos yun. Dibino kasi yung mga salita niya eh. Pero kapag mahal na araw, meron at meron pa rin talagang makukulit na nilalang ang sumusubok kunin sa kanya ang mutya niya ng kampana. Okay, opinyon ko sa kwento ni Jess. Maski ako napapaisip kung paano siya nadidikitan nung aswang na may mutya ng saging. Ano ba? Pinoprotektahan ba siya ng mutya na yun laban sa mga dasal ng dibino? Dapat ba basagin agad yung mutya para matamaan siya ng mga dasal ng dibino? Tsaka nung ginamitan siya ni Jess ng basag mutya, nakakapagtaka rin na buong lumabas yung mutya sa bibig ng aswang. So ngayon, nagkaroon ako ng ideya na hindi naman pala totally na mababasag yung mutya. Ang mangyayari lang, mawawalan lang yon ng bisa, tapos aalis sa katawan mo. Okay yun ha? At least naliwanagan ako. Tapos, doon naman sa mga nilalang na mahilig manguha ng gamit. Alam nyo, sobrang totoo at naniniwala ako dyan. Pero dapat, mamamatay ka na nun eh. Bakit kaya kay Jess malakas pa siya? Paano ko nasabing totoo? Nung mga panahong nagdideliryo na si Tito Jerry sa ospital, nagulat na lang yung asawa niya. Kasi kahit nakapikit si Tito Jerry at wala na sa sarili niya, bigla-bigla itong nagsalita ng, "Kunin mo! Kunin mo! Dali! Ayan na yung maliit! May mga kasamang nakabalabal! Kunin mo! Kunin mo!" Ay, ayan na. Wala na. Nakuha na nila. Alam nyo, matapos yung eksena na yun sa ospital, kinaumagahan, binawian ng buhay si Tito Jerry. Kaya talagang naniniwala ako sa mga nilalang na nang aagaw ng mutya o iba pang gamit. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.